So, since 90's inspired makeup to, kailangan natin gumamit ng chinchansu. Marami kasi itong mga neutral na kulay. Yung mga kulay brown. Nahulog. Anong kailangan kong gawin upang... Dramatic, sis. Pero pag dumilat, wala na. Hi guys, it's me, Gorgeous Bembem, and welcome back to my channel. So for today's video, we will be doing a 90's inspired makeup tutorial. Because why not? Ang gaganda kaya mga na 90's tutorial. So ngayon, nowadays, bumabalik na sila kasi nga, maganda nga sis eh, no? Like this one, char. Alam mo yung mga warm tone lang, neutral lang, yung parang maganda lang, ganon. Kaya, without further ado, let's move on to the video. First, I'm gonna apply moisturizer kasi sa 90's, medyo... Hindi ko lang sure ha. Hindi ko lang talaga sure. So, maglagay muna tayo ng skincare. Tapos, i-massage lang natin yung face natin. Ewan ko, tingin ko makakatulong siya para ma-prep yung skin. Para maganda yung lapat ng balat. Kasi minsan, pansin nyo yan, kapag pagod yung mukha nyo, kunyari pagod yung balat mo, parang dinudura niya yung, parang niluluwa niya yung makeup, hindi niya ina-absorb. Kaya parang minsan, pag mag-makeup ka, bakit ba't parang nalulusaw ng asido, gano'n. So, i-massage mo lang siya ng yung fingertips. Tapos, kung meron kang roller, ayan, pwede rin gamitin. Ang sarap. Next, bago tayo mag-foundation, mag-color correct muna kayo. Kung meron kayong color corrector, edi kayo na. So, akong gagamitin ko lang is ito. Luna Clay Organics. Yan, yung medyo orangey tone. Ilalagay lang natin siya sa under eye. Kasi wala pa tayong pang color correct. Ewan ko ba? Ba't hindi tayo makabili? Ayan, para na tayong binugbog. Char! So, since 90's inspired makeup to, kailangan natin gumamit ng chinchansu. Wala pa kasi akong chinchansu eh. So, di ba dati 90's na uso yung chinchansu. So, ang gagamitin na lang natin is parang chinchansu din. Char! So, yung gagamitin ko is itong Fair Lady ng HBC BB Cream. Ayan, Fair Lady. Ayan, 99 pesos lang to sis. Minsan, buy one, take one pa. Spread muna natin siya ng kamay natin. Tapos saka natin siya i-blend ng beauty blender. Now that is all blended, so let's move on to mag-concealer na tayo mga sis. For the concealer, I will be using this Beauty Glaze concealer in the shade Classic Ivory. And lagay lang natin siya dito. Yan. Tapos, i-blend natin ulit ng sponge. Bilisan lang natin kasi mabilis ito mag-set. O, diba? Chinchansu na. Charing. So, isa-set na natin yung ating foundation kasi medyo mainit talaga dito sa studio. Ay, ibwa. So, para hindi mahulas, kailangan natin siyang iset agad. Hindi na tayo magbe-bake kasi baking is not for us kasi nagkikrease. Nagkikrease Aquino. Tapos for the brows, we will be using a brow soap. Ito. Kuha ka lang ng spoolie tapos basain mo siya para bushy. Tsaka parang laminated yung peg ng kilay mo. Suklay mo lang siya pataas. Any brow soap will do. Kung ano na yung meron kayo, yun na yung gamitin nyo. Pare-pareho lang naman yan. Hindi ka sure, sis. Next, i-fill in na natin yung mga sparse area ng kilay, yung medyo kalbo. So, ang gagamitin natin is itong Beauty Glaze, yung eyebrow gel in the shade number 2. Yan, chocolate. Sorry. So, kuha lang tayong product, tapos transfer natin dun sa takip niya para hindi bigla. Ayan, dapat yung kilay mo pa letter C para 90's talaga siya. Charing!
Happy na ako dyan sa brows na ganyan. Tapos, kukuha ako ng clay blush na, alam mo yun, yung parang Ano yun? kulay paso. Yung ganun. Ito yung gagamitin natin, yung Luna Clay Organics. Pero hindi siya yung orangey tone. Yung parang kulay brown siya. Ito kasi, ano to, medyo creamy siya. So, parang, pwede mo siyang gawing eyeshadow primer. Kasi medyo, ano nga siya, creamy. So, ayan. Meron na tayong primer na, ayun. Ang ganda ng kulay niya, no? Kulay brown. Tapos, from Autumn Eyeshadow, marami kasi itong mga neutral na kulay. Yung mga kulay brown. Nahulog. Kunin natin itong NOX. Tapos, lagay natin siya. Yun yung ipapang set natin. Tap-tap lang. Hawakan mo sa dulo yung brush para hindi masyadong ma-pressure. Blend, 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 blend. Next, kukunin natin itong opal, itong pinaka-darkest shade. Lalagay lang natin siya sa crease. I-dab mo lang siya. Sis, huwag kang magpanik. Ganyan. Tapos, i-blend mo siya. Yan, kabilang mata naman. Ang dramatic, sis. Pero pag dumilat, wala na. Tapos blend ulit. Ganda! Char! Tapos kunin natin ulit yung NOX. Ilagay natin siya sa ilalim ulit ng ating under eye. Tapos kunin natin ulit itong opal. Pero dito lang siya sa outer natin ilalagay. Hindi buong paganyan. Dito lang. '90s na ba? Sure. Tapos, mag-contour na tayo. Hindi pwedeng mawala ang contour. For the contour, ang gagamitin natin is itong Ever Bilena. Itong Sculpt and Strobe Stick. Meron na siyang highlighter. Tapos, meron na rin siyang, yan, yung contour stick na yan. Tapos, blend lang natin. Ayan. Hayat na siya. Talaga buwan. Parang, para iset yung ating cream contour, kuha tayo ng bronzer. Ayan. Tapos, ito yung ipang siset natin sa ating contour para talagang pakak na pakak. So, habang hinihintay natin matuyo yung falsies natin, so for the lips, ang gagamitin natin is apat na products. Gagamitin natin itong Sansan na bigay ni Bebe Ethel. Gusto ko talaga yung amoy nito. Very nostalgic. Diba? Amoy Avon. Tapos mag-lip line na tayo. To be continue na yung lips kasi parang tuyo na yung lashes. Maglagay muna tayo ng lashes. Yung pinili kong lashes is yung maiksi lang. Para talagang hindi niya matabunan yung ganda ko. Tsari. So, kapit ko muna yung lashes and I'll be right back. Tsari. Wakas, kumapit din yung lashes natin. So, move on na tayo. I-continue na natin yung lips. So, I will be using this Ever Bilena in the shade Dolce na paghalataan. Puro Ever Bilena kasi nakaseal. Ayan. Very neutral lang yung shade nito. Bagay siya sa look natin.
Hindi ka sure, sis. Tapos for the inner lip, gagamitin natin is itong Everbilena ulit. Pero ang shade naman nito, Fierce Red. Yan. Sa inner lang natin siya ilalagay. Diba? Almost done. Ano kayo magandang blush? Ewan ko. For the blush, balik tayo dito sa Autumn Eyeshadow. Tapos, kunin natin itong shade na Parsley. Yan. Maganda kasi itong pang blush. Parang summer vibe effect. Baby, bili ka to ron. For the finishing touch. So, balik tayo sa contour stick ni Everbilena. Ito na yung gagamitin natin is itong highlighter niya. Lagay tayo dito. Ay, lumalaban naman pala to. Cupid's bow. Cheekbone. Lumalaban pala to. Shine. Wait lang, sis. Charing keme. 90's na ba? Char. Ang ganda. Hindi ka sure, sis. 90's makeup is back. With a vengeance. Charing. Ganda no. Che. Ganda pa ng damit ko. Thank you, Bebe Ete! At dyan na po nagtatapos ang ating video for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Huwag niyong kakalimutang mag-comment kung ano yung mga gusto niyo pang gawin kong makeup look. Hindi kasi kayo nagko-comment eh. Puro comment niyo, ang ganda ko. Charot! So, ayun guys. So, thank you guys for watching. So, if you haven't yet subscribed to my YouTube channel, please like, share this video, and click the notification bell down below para updated ka sa mga susunod pang mga uploads. Bye guys! See you on my next one. Mwah. Charay!